may power na siya. Meron ulit tayo ditong iPhone 6 na dinala dito sa shop dahil ayaw nitong mag-power on. Ang may-ari ng phone na to ay si Sir Ferdinand na galing pang Santa Mesa, Manila. Napanood lang ni Sir yung vlog natin na may title na iPhone 6 Overheating Solution na ngayon ay mayroon ng 200k views sa Facebook Reels. Kaya naman nag-message agad sa atin si Sir at dumayo pa dito sa atin para maipagawa ang iPhone 6 ng kanyang misis at iniwan lang ito sa atin ni Sir. Ang una kong ginawa ay kinonect ko ito sa charger pero wala talagang response. Sinubukan ko din i-connect sa power supply pero negative pa rin. At sa banda dito ay mayroon akong nararamdamang konting init. I-disassemble natin itong phone, then gagamit tayo ng rosin flux para matrace kung saan ang gagaling yung heat na nakapa natin. Ayan guys, full shorted talaga ang motherboard na to. Kailangan natin tanggalin yung capacitor na nakalibing dito sa Wi-Fi module na nagkukos ng short dito sa motherboard. Medyo technical guys yung gagawin natin kaya kailangan nating magdoble ingat, so simulan na natin. Let's go! Dito kung saan tinuro ni Rosin na unti-unti nating kikiskisin hanggang